Sinasabi ng French. Sa Bisaya kasi, kantil yan eh. O sabi niya, huwag kayong magminggo dyan dahil kantilado yung French. Ay, hindi mo magagawa yung French. So, diba? Kasi, mundo, hindi naman, ang araw, hindi naman ang linggo dyan sa mundo. Kundi yung mundo ang linggo sa Pilipinas. So, nakakausap sila natin pangulo noon. At nakapagsunod na pagkasunod nila yung bitian. 40, 40, 20. Sa 40 sa government of the country, 40 sa American United States, and 20 sa French. Lami doy. Lami. Okay, very good. Tilaw na tabi.